Alright, so isang magandang umaga po dito po sa Malabon Fish Market. Tayo po ay mag-a-update sa kanilang mga latagan na ating pong may update sa mga presyuhan, no? So samahan niyo pong muli si Boss Lando Explorer. So tara, let's go! Kuya Romy, magandang umaga sa iyo. Kuya Romy. Kuya Romy. Magkano bangos mo ngayon? 160 pa rin. 160 ang per kilo. So wala ka ng tilapia Batangas, sold out? Yan na lang paninda. Oh, daming tao. Magkano naman hipon mo yan, Lodi? 340 naman po sa mga kilo na mga hipon sa latag dito. At 160 po sa mga bangus ni Kuya Romy. Ito na lang. Yan po yung bangus ni Kuya Romy, no? Bangus pandaing sa halagang 160 ang per kilo. So shout out Kuya Romy, magandang umaga sa iyo. Magandang umaga, magandang umaga, kahiyuan. Nakapagkape ka na? So yun, Kuya Romy, maraming salamat at ako yung mag-a-update pa dito sa mga latagan sa bayan po ng Malabon Fish Market. Kailan nyo at baka lumakas pa. Oo. Salamat. Dito tayo, tawid tayo sa kabila at alamin na natin yung mga presyo. Kuya Romy. At nandito tayo sa bentahan. So ito yung mga bluefin tuna at kachareta. 200 pesos ang kilo. Wala na 180. Sa pinluan, magkano? 250 pag vlogger. Vlogger, 249. Bumaba ng piso Bumaba. So ayan yung update natin, no? So dito 150 po, dalawang piraso ng mga bangus. At 160 po sa per kilo. Salamat! At dito yung mga kada kilo naman po ng mga bangus. No? Dito may tumpukan po 120. At mga latagan din po ng mga 150 per kilo. So mga presyohan ng mga latagan po dito, no? Yan po yung mga bangus at bluefin tuna. So ito yung mga na-update natin sa kanilang mga latag. At meron po dito salmon na local salmon. Ayan po yung presyo. 200 pesos, masarap sa sinigang. 200 pesos ang kilo. Pang sinigang po na local na salmon. At mga isdang kabase sa tumpukan. Malalaki mga kabase, no, na tatagan. Tuloy pa ang ating update. Mga nakadaing na bangus. Tawilis. At yung mga sapsap. 50 pesos. Good morning. Wala si partner mo eh. Wala nga eh. Natakot. Bagyo. Natakot na naman sa bagyo. Mga sapsap po ay 50 pesos na tumpok. At meron din po mga isda si nanay doon na salmonete. Masarap sa paksiw yan, Nay, salmonete. Oo, ganda ang salmonete. Pero isda ko daw mas masarap kaya salinyasi. Oo, mga salinyasi, no? Mga tumpukan din po ay 50 pesos. Ayan po ay 100 pesos, Nay. Mga press na salmonete. Hoy, wala na! Ganda ng salmonete, oh. Agay na! 50 pesos, no? Pamaksiw. 100 pesos na pamaksiw na salmonete. Ayos na ayos yan, Nay, sa malamig na panahon. Paksiw. Salmonete na 100 pesos na mga tumpukan. At dito ang mga latagan ng mga fresh na isda, no? So may mga tumpukan din po dito sa 100 pesos, mga galunggong. Lando. Si Boss Lando. At ito yung 300 pesos, no, na mga golden pompano po natin.
300 pesos na kilo. Ayan ang ating mga ina-update sa kanilang mga latagan po dito. Salamat! Tawilis, 50 pesos tumpo. At yung mga bangus po natin dito ay tumpukan din po, no, sa halagang 100 pesos. May nakadaing na mga latagan. Ito po yan. 100 pesos lang po na tumpok ng mga bangus pandaing. At meron din po dito latag ng mga gulyasan at yellowfin tuna. 2.20 ang kilo ng yellowfin. Ayan yung mga presyo. Sa gulyasan. Sa loob yan. Sa gulyasan mo, magkano? 150. 150 po sa per kilo ng mga isdang gulyasan. Ayan, yung mga latagan nila ng mga isda na mabibili, no? At pili na po kayo ng inyong mapipiling mga isda. Gulyasan at tuna. Tumpok, 50 pesos. Isdang tawilis pa rin po. Iyan po yung mga latagan na ating pong ina-update dito sa Malabon Fish Market. At meron din po dito mga bluefin, tuna. Ayan po ay 200 pesos per kilo. At yung mga salmon mackerel. May tumpukan din po silang salmon mackerel. 100 pesos na tumpok. At dito, latagan din po ng mga bluefin tuna. So, ang mga bluefin tuna natin ay hindi nagkakalayo ang mga presyo. Pare-pares po ang latag po nila dito ng mga bluefin tuna na sa halagang 200 pesos ang mga kilo. 130 lang ang quality. 130 isang piraso ng bangus, may 120 at 150 sa mga latag po ng bangus na inyo pong mabibili dito po sa Malabon Fish Market. Marami lang iba yun. Ayan ang ating mga ina-update sa kanilang latag at tuloy-tuloy pa rin po ang pag-update natin dito sa Malabon Fish Market at marami sa ating mga kababayan ang dumayo upang mamili at maghanap at makamura ng mga presyohan ng isda na mabibili sa bayan po ng Malabon Fish Market. So tawid naman tayo sa kabila at mag-alam-alam tayo ng mga presyohan ng mga isdang bato, no, dito sa latag ni Nanay Noemi at ni Boss Aris at Kuya Warren. So dito tayo kay Nanay Noemi at alamin natin yung presyo ng kanyang mga latag, no. Nanay Noemi, good morning po. At mukhang di po kayo tumugpa ngayon sa Market 3. Walang isda dahil gawa nga na may bagyo na naman tayo. So, ito, mga latag ni Nanay Noemi na mga isdang sagiti. Magkano po? 200 pesos po na kilo na mga isdang sagiti. At ang lapu-lapu po natin, 300 po. Ang sarap ng lapu-lapu. Sarap. Hindi na ako naglaan. Alam niyo po kung ano ginawa kong luto? Ginawa ko po escabeche. Escabeche. Pero may natira pa para mamaya pang pesa naman. Yun naman ang mga gusto namin luto sa mga lapu-lapu. Hindi ko na lang in-steam kasi mga bata. So Nanay Noemi, maraming pong salamat. Thank you po. Dito po muna ako kay Boss Ari. So dito tayo kay Boss Ari sa kanya mga latagan po ng mga isdang bato rin po na mabibili at mapipili nyo po, no? So mag-update tayo sa kanya mga latagan ng mga presyo, no? So yung mga latag niya dito ng mga isda ay mga latagan, mga bubuli. So busy siya ngayon sa kanyang mga paninda, no? So ito yung mga latag ni Boss Ari. Ayan. 160 lang na. Mga lapu-lapu, meron na rin siya at mga sagisi, binduan, tortilyo at lapu-lapu. 190 lang to. Magawa na ako ya. Magawa. Opo.
medyo busy si Boss Aris ngayon sa kanyang mga latag, no? Morning, Boss Lando. Magandang umaga po, Boss Aris. Magkano po yung mga presyohan po muna ng lapu-lapu natin? Ayan, Boss Lando lang, Boss Lando. 220. Ang mga sagisi, 200. 200. Ayun, mga latagan po ang presyohan, no? Ayun po yung mga kilo ng kanyang mga latag ng isdang bato. Bubuli po, magkano? 180 po. So, ayan po. Ayan, no? Isdang sagisi na masarap sa sinigang. Ayan, may binduan din po siya na latag. Boss Aris, marami pong salamat, ha. Thank you. Ayan po, at na-update natin ang kanyang mga latagan sa mga isdang bato na mabibili sa Malabon Fish Market. At dito naman tayo kay Kuya Warren. Ito yun naman yung latag ni Kuya Warren ng kanyang mga isda. Meron din siya mga bluefin tuna. Yan yung mga latag niya, mga lapo-lapo rin po na pula. Sniper. So yan yung mga isdang bato na latag ni Kuya Warren sa bayan po ng Malabon Fish Market. Malalaking mga isdang binduan. So, mga isdang bato na masarap sa bawan, no? At marami silang mga latag ngayon dito. Ay, mga lapu-lapo natin, no? Ganun din po, no? Yung mga lapu-lapo at mga sagisi sa mga latagan po. Ayan yung mga latagan na inyo pong mabibili. Akala ko kung sino. Dito mga latagan ng mga bangus. Ang kada piraso ay meron din pong 120, no? Isang piraso ng mga bangus, lapu-lapu, mga talakitok na latagan po dito na inyo pong mabibili sa latagan po dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. So ayan po yung kahabaan ng mga latagan po dito ng mga mabibiling isdang bato dito po sa pag-akyat po ng tulay. Ayan. So yung mga presyohan po ay hindi po nagkakalayo yan sa kanilang mga latagan. So yun po yung mga latag dito sa Malabon Fish Market ng mga isdang bato na mabibili o mapipilit ng ating mga mamimili. Alright. So, diretso pa tayo sa update natin sa Malabon Fish Market. Nanay Naimi, thank you po. At yung mga gulay po rito na mga pansaktuan sahog, no, sa halagang 20 pesos ay meron ka na mabibili. Mga talbos, kangkong, mga repolyo. Ayan po yung mga pansaktuhan. Kapag namili na kayo ng mga gusto nyong ulamin ng mga isda ay dito. Meron din po kayong mga pansaktuhan na sahog na mabibili sa halagang 20 pesos, 50 pesos na mga gulay. Alright, so yan po yung mga gulay dito, no? Natin pong nadadaanan sa bayan po ng Malabon Fish Market. So shoutout sa iyo, Resty and Berga. Shoutout at Ner TV Vlog. Shoutout. Good morning. So tuloy pa ang ating update dito sa mga latagan ng gulayan. So nandito tayo kay Nanay. Naggagawa siya ng pakbet ayos na ayos. So, kapag nagprito ka ng isda, bumili ka ng pakbet. Ayan. Nay, magkano ngayon yung pakbet po natin? 1 kilo, 60. O, mababa na, 60 pesos. Wala na pong 80 pesos, 60 pesos po kada kilo po ng pakbet, no? Ayos na ayos siya ngayon sa malamig na panahon. Magprito ka at magluto ka ng pakbet. Isa ang palaya, magkano po kilo? Palaya, 80. 80 pesos po na kilo, no? So, Nay, maraming pong salamat. At dito naman tayo kay Buntes. Salamat! Update. Ayan, yung mga latagan po dito, no? So, shout out, good morning sa'yo. Oh,
Oy, Boss Lando. Magkano mga upo? Ingat sa bagyo. Magkano upo? 50 isang piraso. So, dito tayo sa mga latagan. So, magkano nga pala repolyo? Boss Lando, sandaan. Boss Lando, sa 50 ka lang. 100 ang kilo. So, 100 po ang kilo ng mga repolyo po natin. Yung carrot, magkano ang presyo? 200 po ang per kilo ng mga carrot po natin. Oh, medyo may paggalaw talaga ang presyo ngayon ng mga gulay. Oo. At ito yung mga 20 pesos at 10 pesos na mga kangkong talbos, alugbate, saluyot. At magkano yung pechay natin? 10 piso. 10 piso to. O, 10 piso po yung pechay. So, mura pa rin po yung pechay natin sa halagang 10 piso. At mga 20 pesos, no? Magbago na kayo. So, ayan po yung update natin sa kanilang mga latagan, no? Salamat sa mga suki natin. Ayan, maraming salamat sa mga suki na dumayo dito sa pwestuhan ni Gandara, si Shoutout sa Buntes. mga followers natin dyan. So, shoutout po sa mga followers natin na lagi sumusubaybay sa pagbablog ni Boss Lando Explorer. Ang sili natin, Boss Lando, 3-10. Magkano? 3-10. Mataas ah. So, yun po ang ating update sa kanilang mga gulay at maraming salamat sa pagpapamunlak kay Boss Lando Explorer.